Ang Conception Bakery sa ngayon ay 79 years na. Since 1946, yun pa din yung mabibili yung tinapay. Siyempre, pagka gumawa ka, tapos nakita mo yung tinda mo sa gabi, wala na lahat yung ginawa mo. Naisip mo, ay, siguro nasarapan sila, gano'n. When it comes to bakeries in the Philippines, go as early as you can. Our weather is not forgiving to leave in bread and pastries. Concepcion's was still open when we passed by, and we peeked through their tarp, which was shielding their treats from the sun. There was displayed some cookies and pastries I haven't seen in a long time. Hi, Lisa. Hello, How are you? I'm fine. So, I hear that you're the head baker here. Okay, what is your specialty? Pianono. Pianono, and what else? Yeah, let me try this. So, what's inside a pianono? It's made of milk, egg, flour, and flavoring. And egg whites, Yes. mostly the dough. The butter is whole egg. Whole eggs, okay. Mmm, It also has cheese inside. very good. I love visiting traditional Filipino bakeries. They are a great testament to how Filipinos interpret and adapt the various culinary influences we've been subject to. Most nowadays are commercialized, quick breads made in bulk, bought from a wholesaler somewhere. So when you see a bakery that still makes their breads from scratch every morning, make sure you pay them a visit and ask them what their specialty is. They usually all have one. Not sure which to visit? Well, just look for the lines really early in the morning. That's a good sign that people are waiting for something that will soon sell out. When we were in Malabon, we just knew we had to take the time to stop at the Concepcion Bakery in the Gregorio Bautista Ancestral House. This is their story. Ang Conception Bakery, sa pagkakaalam ko lang sa kwento ng mother-in-law ko. Ito daw ay nagsimula noong 1946. Ang talagang nagmamay-ari ay si Antonio at saka ang asawa niya si Leonila. Sila ang nagpapatakbo nito. Dumating naman yung time na magre-retire na sila. Ang sumunod na nag-manage nito yung anak niyang panganay, si Romeo, at saka ang asawa niya na si Min Gregorio. Yun yung mga in-laws ko. And then, isa sa mga trabahador niya, yung anak niyang panganay, si Romino. Yun yung husband ko. Ay sabi nila, kauna-unahang bakery sa Malabon, 1946. Kaya siguro yung pinangalan niya, kasi Concepcion Street ito Barangay Concepcion. Kaya doon siguro nakapangalan. Ang lolo ay, siya talaga yung panadero. Ang talagang meron siya ay ang pianono, yung talaga yung specialty nila. Pianono, kamatsile, browas, mamon tostado, pasensya, yan yung mga original na tinda na hanggang ngayon meron pa din. Yun pa rin yung recipe kasi yung recipe niya parang nasalin-salin lang. After nung mother-in-law ko na magre-retire na siya, kasi kailangan talaga merong anak na nakakaalam. So, sabi ng mother-in-law ko na kailangan mag-resign ka kasi pag hindi ka nag-resign, masasara na yung bakery. So, ang ginawa ni Daddy, nag-resign siya, tapos nag-aral siya ng baking. So, ako naman, nung time na yon nag-work pa ako. Kaso, syempre, may mga anak akong maliliit. So, sabi ni Daddy, mag-resign ka na kasi yung mga bata, napapabayaan, ganon. So, inalagaan ko muna sila hanggang sa lumaki na sila. Yung kaya na nilang mag-isa. Sumama naman ako kay Daddy dito. Hanggang sa tumutulong na rin ako sa kanya.
Hanggang sa nang naramdaman ko, parang ako na yung gumagawa. Hindi, joke lang. Parang tinutulungan ko siya, ganun hanggang sa sinasabihan niya ako, oh, ito, ilagyan mo nito, lagyan mo ng ganyan. Hanggang sa natutunan ko na rin. Eto si Kuya Melvin. Matagal na din kaso umuwi sila ng pandemic. Then bumalik ulit sila. Eto. Siya ang head maker? Tagaluto. Tagaluto. Oo. Tapos ito si Nico. Yan yung gumagawa ng mga pang-istante kong tinapay. Sa kanya yung mga pang-istante, sa akin naman yung recipe Siya namin. yung parang head chef. Oo, siya. Then si Ate Karen. Ate Karen, halika dito. Siya ang nagdi-dispose ng mga pandesal doon, mga tinapay doon. Eto naman si Lolo Anto. Eto naman ang assistant namin. Siya naman yung maglilinis ng mga pinaggamitan namin. Minsan nag-aalalay talaga sa amin. Nagsisimula kami pag-open ng bakery alas 5. So si Kuya Melvin, bago mag-open yan, nakaluto na yan. Para pag-open, meron na agad ibebenta. Medyo late ako bumababa, mga 6 o'clock. Magpe-prepare ako yung mga gagamitin ko sa pianono. Ipe-prepare ko lahat yun. Tapos, pag tapos na sila dyan, ako na yung susunod na magluluto. Akin na yung gawaan. Sprinkle na ako ng flour para sa batter natin, sa pianono. Ipo-fold muna natin para maging pino siya. Hanggang sa dumating naman yung time, si Daddy naman nagkasakit, kidney failure, ganun. Hanggang sa ako na lang yung gumagawa. Kami ng anak ko, si Russell, unti-unti ko na siyang tinuturuan. Kasi kailangan ko ding sasamahan si Daddy pag nagpapagamot siya. Hanggang sa natuto na rin siya. Hindi na ito inaan sa diretso na to. Mabilis lang lutuin pag pinasok na sa oven. Actually, minsan dumadating yung time, 4 lang kami. 2 kami gumagawa, isang tindera, isang tagaluto, ganun. Dumating na yung time, sabi ni Daddy sa akin, pag dumating yung time, pagka hindi ko na kaya, kasi hindi na siya pwedeng magtrabaho, ang gawin ko na lang, parang ipe-pace out ko na yung mga ginagawa sa umaga, like yung pandesal, pang-istante, and then mag-concentrate na lang daw ako sa pianono, tsaka sa yung mga gawa ng lolo para hindi daw ako ma-stress. And then, tanghali na akong gigising. Unlike pag may mga ganito, may mga pandesal, obligado ka, gigising ka ng maaga. Pero hindi ko ginawa kasi nahihinayang ako eh. Kasi di ba yung pandesal mo araw-araw nauubos, yung mga ginagawa nauubos. Then tulong din, malaking tulong din. Kamusta si Daddy ngayon? Nawala na siya. 2022, October 2022. Namimiss ko yung mga tawa nun kasi pag tumawa siya, talagang matatawa ka rin. Tsaka si Daddy, super bait yun. Parang walang masamang tinapay sa kanya. Feeling ko, pag nagkita kami wag naman. Pero pag nagkita kami, masasabi ko na tinuloy ko pa rin. Kasi yun lang naman ang niya eh. Lagi niya sinasabi sa mga anak ko na matuto rin kayo. Kasi unang-una yung pinambuhay ko sa inyo, dyan lang din ang galing. Ngayon kung sino sa inyo ang magmamanage na susunod, sabi niya, sigurado ako sa inyo, mabubuhay niyo rin ang pamilya niyo. Yung pamilya ko talagang hands-on. Iba talaga pag ikaw ang nag-aalaga sa negosyo mo. Tsaka sigurado naman kayo pagka ang may-ari ang nagmamanage, sila yung pamilya, maayos talaga.
maayos yung mabibigayin sa mga customer. Talagang pinaghandaan mo ng husto. Sa palagay ko, part na din ng ng Malabon ang Concepcion Bakery. Alam na nila, ultimong mga jeep, doon lang po sa Concepcion Bakery. Kaya nakakatuwa din, di ba? Di ba, dapat mag-grow ka, yung magkakaroon ka ng mga branches, ganun, dito, ganyan. Kaso hindi talaga, mahirap talaga. Kasi yung recipe ng lolo, hindi talaga yung pinapagawa sa iba. At saka malalaki na naman yung mga anak ko. So, kaya na nila. Yung iba, may mga trabaho na sila. Kami na lang ni Russell talaga ang nagtutulungan dito, yung anak kong lalaki. So, si Macy, nakakatulong ko din yun. Mahal niya yung bakery dahil ang tagal na, di ba? Kumbaga, yung bakery, yun din yung nagtaguyod sa kanila. Tapos, kami din, sa pamilya ko, sa mga anak ko, yun din yung nagtaguyod, nakapag-aral sila. Sana magtuloy-tuloy lang, ganun, kahit yung mga anak ko na ang mag-manage. Tsaka sana ma-improve, ganun. Pag pumunta kayo sa bakery, tikman nyo yung recipe ng lolo na ginagawa pa rin namin hanggang ngayon. Yung pianono, browas, pasensya, mamon tostado, kamatsile. Yan. Dumating na yung time, sabi ni daddy sa akin, pag dumating yung time, pagka hindi ko na kaya, kasi hindi na siya pwedeng magtrabaho, ang gawin ko na lang, parang ipe-pace out ko na yung mga ginagawa sa umaga, like yung pandesal,